Ito na guys, ito na yung kinalabasan niya. Meron pang mga buo-buo, ayan kung makikita ninyo. Tapos, ilalagay ko dito. Oh my God! Aray ko. So guys, it's been 3 days kasi nga hindi namin natapos yung nasimula naming vlog. Kaya ngayon, tatapusin ko na. So, ito yung slime na ginawa ko. Then, may ginawa din si ate na glow in the dark. Yung color. So, i-check ko muna sila. Kung maayos lang ba sila. So, ay, may muto. So, nung Wednesday, dun yung nag-start kami ng vlog. Meron pa tong buo-buo. So, tingnan natin. Hindi siya sticky. Tapos, wala na rin buo-buo, guys. Ayan, no, tingnan niyo. Wala na rin siyang buo-buo. So, glow in the dark ito. Kung makikita mo siya. Hindi ko maabot. Yes, paano makita? Basta, guys, glow in the dark ko glow in the dark to yung ginamit ni glow in the dark yung ginamit ni ate na powder. Yun lang, yun. Okay. Then, yung pink naman. So, ito. Maganda talaga siya, guys. Kasi nga, may glitters. Ay, may shimmer candy. Wala. Oh my gosh. Ayun, guys. Wala na rin siyang buo-buo. Then, it's stretchy. Ayan. So, naging maganda yung nagawa nating slime. Nagawa kong slime at ni ate noong Wednesday. Kaya ngayon, itatry ko na hindi sundin yung instructions. Yung gagawin ko na lang, pero tumingin pa rin, hindi na daw susundin. Ano ba yun? Itatry ko na lang na after ko maglagay ng slime powder, isi-shake ko na siya. Then, after ko mag-shake, dun ko palang ilalagay yung glitter. Ayan. Anong glitter siguro? Yung purple, kahit ganon. So, ayun guys. So, ano ba yun? Ito na lang. So, orange. Wait lang guys. Ayan, kukuha ako ng ganito. I'm back! Okay, so, sino pa yung slime? So, ilalagay ko sa hindi ko alam kung mag-work ba ito kasi nga yung dating ginawa natin. Akala ko hindi siya mag-work. Akala ko fail siya. Pero, after ng 3 days, naging maganda ang kanalabasan niya. Ayan. Okay, so bubuksan ko na guys. Napag ko kabalong magunting guys. Tigas kasi. Okay. So, ito na guys yung water. Feeling ko, ano ko yung gamitin ko? Ayan, nabuksan na natin. Okay. Saan yung butas? Ayan. So, ayan. So, yun guys, nalagay ko na yung slime activator, then yung tubig naman. Tapos matapon ko din to, no? Sabi natin. Ala, puno pala po. Wait lang, ito-turn ko muna para maging okay. Yan guys, nalagay ko na. I'm so clumsy! Bro. Okay, ito ayan. Saktong-sakto siya. Tapos, ilalagay ko na yung slime powder.
color orange. Orangey! Yan. Nabuksan ko din, guys! Sa wakas, nabuksan ko din. Ayan. Para siya yung powder ng cheese sa mga potato corner. Uy! Okay, basta para siyang ganon. So, ito tapos lalapit ko guys. Yes, natapon na. Tapos, yan. Tapos, next, i-mix mo. So guys, sinishake ko na siya for 2 minutes. Three, two, 1. Ano guys, napagod ako. So, kailangan na niya, ilalagay ko na ba te? Slime rest muna for 10 minutes. So, timer starts now! A few moments later. Guys, tapos na mag-slime rest yung slime, tapos na yung 10 minutes. So, ito yung itsura niya. Pero, dahil watery pa siya, imimix ko muna siya. Yun guys, ngayon maglalagay na ako ng glitter. Ito yung butas. Ito. Wait na. Oh my God. Okay na. Okay. So, ayun guys, ngayon, i-mix ko na. Oh my gosh. Okay, tama na. Maingay masyado. So, ayun guys. Ito yung tinry natin ngayon na slime. Ito yung itsura niya. So, ito, feeling ko talaga fail na siya. Fail na siya kasi super watery. Kaya hindi mo siya mahawakan na mamamassage mo. Para hindi maging sticky. So, siguro ang gagawin na lang namin ay sa slime rest siya na siguro 1 day or 2 days, ganun. Then, so, ito na, magre-review na ako dito. Maganda siya, guys, kasi nga, madami kang magagawa din slime.
Tapos, ito yung mga ginawa ko. Maganda kasi nga, hindi siya sticky. Okay, so, nakika-textmate ma, ha? Sa smell, hindi masyado, hindi din siya masyado mabango. Pero, okay lang naman, hindi mo naman gaganoon talaga sa ilong mo. Tapos, super stretchy siya. Ay, fail tuloy. Ayan, stretchy siya. So, yun. Tapos, kapag, kunwari, tinry mo siyang ipoke, wala kang maririnig na sound. Kaya kailangan mo to para pag pinuhok mo doon. So, ayun guys. Yun na yung masasabi ko. Feeling ko, worth it naman din siya. Dun sa price niya na 1,499.75 centavos. So, okay na din siya. Okay. So, para makita ninyo guys, na glow in the dark talaga to, ay i-off namin yung mga ilaw. Woo! Ayan na guys. 2, 1, go! May nakikita ba kayo? Ay, tinan mo! Glow in the dark. So, ito, nakikita nyo na, ayan. Hindi lang siya masyado siguro. Hindi ko lang sa camera. Kita. Kita, ayan. So, diba, ang ganda kasi nga glow in the dark. Ang ganda niya, guys. Ayan. So, ayan, guys. Nagulat ako, biglang naging blue. Yung nagulat kami na naging blue. Okay. So, ayan na yung... Uy! Anyari sa'yo? May pupunta. Ang lakas. Oh my gosh! Ayan, guys. And now, guys, it's shout-out time! Shout-out to Hazel Gatuz, Luis Josephine Supan, Jean Eliza Saltok, Nolita Reyes, Lian Janelle Lozada, Rihanna Mulyari, Erin Borja, hi po! Venice Lorraine Salamat, you're welcome! Joke lang. Ito talaga yung pangalan niya, Venice Lorraine Salamat. Nida Almario, Rashay Azreth, Love Music, Venice Katakutan, Mythica Butterfly, Mel John Sichon, wow, Sichon, Mel John Sichon, and Beatrice Grace. Hi po sa inyo lahat. Kung gusto nyo po ma-shoutout sa next video ko, just comment down below. And guys, that's it for this video. Don't forget to subscribe to my channel, like this video, and share this video. And comment down below for your vlogs and challenges that you want me to do. Bye! Mwah!